What's up, guys? Welcome back for another vlog here in my YouTube channel. So tara, bisamahan niyo ako. Alam ko kung bakit ka napapindot sa video na to, kasi isa ka rin siguro sa nagtanong kung totoo bang merong langit. At kung papipiliin ka, langit ba o impyerno, malamang ang pipiliin mo ay langit. Ngayon, guys, yan ang pag-uusapan natin, usapang langit tayo ngayon. But before we start, please click the subscribe button, the bell button para ma-update kayo sa mga vlog na ilalabas natin. Pakipindot na rin like and share para mapanood to ng iba. So ngayon, guys, tara, umpisa na tayo. Para po hindi po tayo malito, may pag-uusapan muna po tayo bago po tayo pumunta dun sa topic natin. Meron pong tinatawag na first heaven, second heaven, and third heaven. Ang tinutukoy po na first heaven dito, kapag tumingala ka po sa langit, makikita mo po yung literal na langit, yung ibon, earthplane, at kung ano man pong lumilipad sa langit, yung ulap, yan po ang tinutukoy po sa first heaven. Sa second heaven naman po, ang tinutukoy po dito yung galaxy o universe. Doon po natin makikita yung sun, okay, at yung mga planet like Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. Actually, wala na nga Pluto. Yung po ang tinutukoy po na second heaven. At yung third heaven po, dito naman po, okay, makikita po natin dito yung kapag ang isang mananampalataya po ay namatay, sa third heaven po sila pupunta, yung tinatawag po nating heaven, na kung saan nandun po yung ating Panginoon. Pag-usapan naman po natin ngayon kung ano po ba ang itsura ng langit ayon po sa Bible. Kung bubuksan po natin ang ating Biblia sa Payag chapter 22 verse 5, ang sabi po doon, "Do'y walang gabi, kaya hindi na nila nangangailangan pa ng mga ilaw o liwanag ng araw sapagkat ang Panginoong Diyos ang magbibigay ilaw at maghahari sila magpakailanman." So wala daw pong gabi sa langit, okay? At ang glory po ng Diyos ang magiging ilaw po natin sa langit. At wala na rin daw pong araw or buwan. And sa langit din daw po, makikita po natin doon, okay, yung mga ginto na dadaanan natin. At yung street na dadaanan daw natin po ay puro ginto. At nung yung panahon na dito sa lupa, that talagang sadyang mayayaman lang eh, no? Ang nagkakaroon ng ginto. Pero pagdating daw po natin sa langit, yung ginto na masyadong pinapahalagaan dito sa lupa, okay, ay ang ginto na nilalakaran lamang po sa langit. If bukusan po natin yung Bible natin sa Payag chapter 21 verse 21, sabi doon, "Perlas ang 12 pinto." Okay, perlas daw po yung 12 pinto. Bawat pinto ay yari sa isang perlas. Okay? So perlas, grabe yung mga pinto dito. Pero ginto ang lansangan ng lungsod at mikinang na parang kristal. Okay, ginto ang lansangan na kumikinang na parang kristal. Okay, yun daw po, ilalakaran daw po natin sa langit. Nai-imagine nyo ba? Parang ganito yan eh. May papakita ako sa inyo. Kung dito sa lupa, okay, magkaroon ka ng kristal, magkaroon ka ng ginto, papahalagan ka. Kung dito sa lupa, magkaroon ka ng mga bagay na to, sadyang mayaman ka. Pero gusto lang pakita sa atin ng Panginoon, okay, that ang Panginoon natin ang may-ari ng lahat ng bagay. At makikita natin dito na kung anong pinapahalagan sa lupa, siyang ibibigay sa atin sa langit. And then sa langit din daw po, okay, meron daw po tayo makikita doon na mga mansyon. Let's open our Bible in John 14 verse 2. Guys, pag-uusapan natin ay magkakilala pa ba tayo sa langit? Tatanong mo na ba yun? So, kilala ko pa ba si brother ganito sa langit? Kilala ko pa ba si pastor sa langit? So, ngayon guys, yan naman yung pag-uusapan natin ngayon. Kasi madaming haka-haka daw that hindi na daw natin ma-recognize yung bawat isa pagdating sa langit. Di po yan totoo.
sapagkat pagdating po sa langit, marirecognize pa rin po natin ang bawat isa. Di po lahat ng memory po natin ay tatanggalin o buburahin ng Panginoon. Yes, madami magbabago at mag-iiba pa ang itsura mo kasi yung earthly body mo papalitan ng Diyos ng heavenly body o glorified body. May iba na po ang lahat sa atin. Okay, pag-iisip natin, pananaw natin, pero yung pa rin po tayo. Marerecognize pa rin po natin ang bawat isa. At isa pa pong patunay dito ay nung si Jesus po ay na-resurrect siya po ng after 3 days, nagpakita po siya sa mga alagad niya sa 12 disciples at na-recognize pa rin po nila si Jesus. At that time po, si Jesus po ay meron ng glorified body. Okay? Sa madaling salita po, pag namatay po tayo, ang katawang lupa po natin ay mapapalitan po ng glorified body. At yan po ay magiging katawan natin sa langit. Example po, si Lazaro at ang mayaman. Sa Luke chapter 16 verse 19 hanggang 31. So makikita po natin dito na si Lazaro ay merong isang mayaman na kumakain sa mahabang mesa at yung mumo na kinakain ng mayaman na to na uhulog sa lupa, yun lang po yung kinakain ni Lazaro at kasama po niya kumain doon yung mga aso. At namatay nga po si Lazaro at namatay rin po yung mayaman na to. Si Lazaro po ay napunta sa langit at si mayaman naman po ay napunta sa impyerno. At kasama nga daw po ni Lazaro si Abraham sa langit. So meron pong recognize. At ngayon napatingala yung mayaman sa impyerno at sabi niya, Abraham, pwede bang sabihin mo kay Lazaro, utusan mo si Lazaro na isausaw yung dulo ng daliri niya at ilagay sa aking bibig. At makikita natin dito na nare-recognize o kilala pa rin talaga natin ang bawat isa pagdating po sa langit. At eto pa ang meron sa langit. Sa langit po, hindi ka na masasaktan. Sa langit, hindi ka na magkakaroon ng karamdaman o sakit. Sa langit, wala nang pandemic. Pagdating mo sa langit, wala ka na rin problemang mararanasan at iisipin. Kapag nasa langit ka na, hindi ka na iiyak. At sa langit, perfect na po ang lahat. At higit sa lahat, sa langit, kasama mo na ang Diyos. Meron daw pong nakaprepare ang Panginoon sa mga taong handang magmahal sa Kanya. Hindi daw po ito panakikita ng mata at hindi rin daw po ito naririnig pa ng tenga kung gaano kaganda ang langit at hindi daw po ito kayang i-imagine ng ating pag-iisip. So that's why gusto kong i-clarify ito sa bawat isa. Kung ngayon nai-imagine natin, okay, na sobrang ganda ng langit, ginto yung nilalakaran ko, meron akong mansyon sa langit, yung mga pinto doon ay mga perlas, yung ginto sa langit ay kakaiba kasi kumikinang siya na parang diamante. Okay, kung nai-imagine mong sobrang ganda, mas higit pa dyan yung langit na tinutukoy ng Panginoon. And now, masarap isipin at masarap sa pakiramdam kung doon tayo pupunta. Kabaliktaran siya kasi ng impyerno. Okay, sa impyerno, there's a lot of pain. Okay, doubt, pagsisisi kung bakit hindi sila nagkaroon ng relationship. So that's why binigyan tayo ng chance ni Lord. Okay, na hanggat nandito pa tayo sa lupa, may chance pa tayo tumanggap sa Kanya. And I tell you guys,
there's no religion that can save us. Only relationship with God can save us. Amen. Relasyon sa Diyos. If we open our Bible in John 3:16, sabi po doon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life." I tell you, si Jesus nag-o-offer ng eternal life, and Satan din po nag-o-open ng eternal life. Dalawa lang po ang pupuntahan ng tao. Maybe it's langit or impyerno. God offered eternal life sa langit, and Satan's offer eternal life sa impyerno. Amen. There's no religion that can save us. Only relationship with God can save us. Sabi nga po natin, wala pong relasyon na makakapagligtas po sa isang tao. Tanging ang relasyon lamang po sa Diyos ang makakapagligtas sa tao. If we open our Bible in Romans chapter 6, verse 23, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord." Ang resulta ng kasalanan ay kamatayan. Dalawa po ang kamatayan, kamatayang physical at kamatayang spiritual. Ang tinutukoy po dito ay kamatayang spiritual. That's why, okay, sabi ng Panginoon, meron daw po siyang libreng kaloob po sa atin. At eto nga po ay yung eternal life through Christ Jesus. Amen. So, makakapunta po tayo at ma-assure po natin na makakapunta po tayo sa langit. Langit, kung tatanggapin po natin si Jesus as Panginoon at Savior ng ating buhay. Kaya kung ikaw nanonood ngayon, yes, I assure you, if tatanggapin mo ang Panginoon bilang God and Savior, 100% sa langit ka pupunta. Pwede bang sumabay ka sa panalangin na to? Come on, let's bow our head and let's pray. Panginoon, tinatanggap po kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Pinapapasok po kita sa aking puso. Ikaw na po siya maghari. Ikaw na po siya manguna sa aking buhay. Panginoon, humingi po ako ng kapatawaran sa mga pagkukulang, pagkakamaling nagawa ko simula nung bata pa ako hanggang sa panahon ngayon. Panginoon, ikaw na po siya maghari. Ikaw na po siya manguna. At ikaw na po ang siyang mag-lead, Panginoon, sa buhay ko. Maraming po salamat. In Jesus' name we pray. Amen and amen. I hope guys, marami kayo natutunan sa ating vlog ngayon, and I'm so excited kasi malalabas na tayo every week ng mga ganitong classic vlog. Every week tayo, magkakaroon tayo ng cover. So guys, always remember, it's cool to be kind. God bless everyone. Bye-bye!